ang pagmato. Pero ang pinakamagandang parang mayon. Duman, ba man? Maski mauran duman dahil mga kami naglilipot, nagbiyay nga kami, malipot ang bago, karilom bago. Nagpura, hindi, minamantig marami. Durmo kami naguli. Gitaran eh. Magayon ang gitaran dito man? Oo. Concrete? Oo, kami masata. Dahil pamandaman sa mga, mga may maayos sa duman. Ang maayos sa duman, mga Coast Guard, Marine. Oo. Dahil pamantigipatan. Mahalon ba? Kaya man ba nagburuhay ka sa mga gulayon? Ibabag niya daduan. Kaya, pag nagpapasal tinda, sambulan bago maabot, kaya mahalo ng mga gulayon daduan. Ang kangkong sa nga niyo, alam ng pidaso, 80 piso. Ipangki kami, masira on duman. May tayong problema sa sira. Ante, takadan muna kung baka talatong muna lang si Auntie Liz. Ha? Parang kayo naman na. Para, ama ka on duman. Apat? Okay, ha? Meron man ako kayo. Hindi mo grabe naman talaga. Dahil ang kakakot na sinugnog. Nugnog. Ayaw. O niyo, tama na yan. Siuson mo na. Pag-isip ang buhay mo yan, dapat gahanap. Pilihin yung paghanap ng kwarta. Nugnog nga ni, dahil nakakakot kwarta. Tawag ito sa derby? Siuson kami o yan. Magpuha ka, ha? Hindi na nga dito, kita ako nilang magpupunta, hindi ba? Magkaroon. Ang agong ni Makmak, ay ito ang magpura. Tapos, ang kabaw ko ng agong ni Makmak, sa dati. May puno sa rin, magkaroon yan, tao. Tama. Ingat lang agong ni Makmak. Nagulian, kapulo na ang dandarang manok, kita manawag tawa, kasi mga day nag-aurong ito. Tanaw mga nagkasinda. Nalaw ba ang mga tanong? Luto natin po. Luto na. Ora, nun? Ha? Iyo, si Makmak Bagao, nagtrabaho naman kay, trabaho. At tuwag nino. O yan akong